Nagawa ang Solidarity Pact signing bilang pagtitiyak ng maayos na halalan ngayong taon po ng PRO1 sa PRO1 Auditorium Camp Brigadier General Oscar Forrendo, Parian, San Fernando, La Union. Ang Solidarity Pact signing ay pinangunahan po ng Police Regional Office 1 kasama ang ilang mga ahensya ng gobyerno at iba pang sektor ng lipunan. Binigyang diin ng kasunduang ito ang matibay na ugnayan ng law enforcement agencies at iba't ibang mga institusyon na pagsisiguro ng ligtas at maayos na botohan. Sa pamamagitan ng Solidarity Pact signing, ipinapakita ng gobyerno at ang katuwang nitong organisasyon ng kaligtasan, integridad at demokrasya ay patuloy na ipaglalaban para sa isang mas maunlad at tapat na halalan 2025. IFM News. IFM News. IFM News.